Ito yung nilagyan kong palatandaan. Ayan o, sa part 1 pa-araw. Ayan yung pinakahati niya. Ayan. Sa B, coil B, diyan nakatapat yung start. Coil A, ito yung hati niya. Ayan yung nakatapat sa start. So, gamit lang tayo ng digital tester. Lagay natin sa ohm symbol. Tapos, iti-test natin kung grounded. At saka bars by bars. Ayan, kung grounded. Ayan, hindi naman. Okay. Dapat pare-parehas sila.